Yeah, we're going fishing. Magfi-fishing kami ngayon. Medyo maingay. Kasi ayan. Hinihintay ko lang siya matapos bago kami mag-fishing. Mag-fishing kami. Yung husband ko. Konti na lang yung water. Dati yung water hanggang dito. Pero yan. You're too heavy. Oh, that's nice. Nice one. Oh. Maybe. They keep on jumping there. Ito yung worms na ilalagay ko sa my hook. Kuha tayo ng isa. Isa ay malaki. Laki. Hatiin ko. Yan na ilagay ko na. Saglit. Worm. Meron kami pangtaboy ng lamok. I put it there, mahal. Yan, gabi na. Mga 6 PM na ng gabi. 6 PM. Wala pa kami nakuhang fish. Meron kami nakuhang maliit lang. Pero maliit nga. Hindi pwedeng lutuin. Dapat malaki. Gusto ko yung malaki. Piprito ko. Ako lang naman yung kakain ng fish eh. Tinatry pa niyang kumuha kung meron. Pero wala. Gabi na. Good morning! Today is October 16, Friday. Friday is laundry day. Naglalaba ang lola nyo. Lola? Naglalaba ang tita nyo. So, anong oras na? 8:40 AM. Breakfast tayo. Noodles, Indomie, of course. Tapos, sandwich, peanut butter sandwich. Tapos, nanonood ng vlog and mag-i-edit ng video. Sana matapos ko lahat. Pero mag-upload ako mamaya. Yan. Every other day mag-upload na ako. Yan. Sana hindi na ako tamarin na mag-edit or mag-vlog, mag-video. Kasi kasi minsan tinatamad ako mag-video, yung pag-video. Ang tinatamad ako. Parang wala namang nangyayari, wala namang special. Pero mag-vlog ako para makita nung family ko. Especially yung family ko, yung ano yung mga nakikita ko, ano yung mga ginagawa ko, ano yung mga nangyayari sa paligid ko, yung bang ganun. Kaya, mag-vlog na ako kasi hindi naman ako makasend ng video na mahaba sa family ko or ano ba yun? Basta yung mahabang video na isi-send sa messenger or yun. Kaya, i-vlog ko na lang. Kain muna ako.
Nanood ako ng vlog ng Crazy Ilocana. Masyadong bright. Blurred. Ayan. Laundry room. Tayo sa laundry room. Mga labahin. White at mga pants. Nagsisimula pa lang ako maglaba. Yan, may isang room. Sobrang cloudy outside, tapos konting ulan. Kaya malamig. Pero ayun, naka-on ba yung heater? Yeah, naka-on yung heater. Pero nilalamig pa rin ako. Ayoko din naman yung sobrang init. Yung sakto lang ba? Yan. Tutuloy ko ulit mag-edit. Hindi ko alam kung saan kami pupunta mamaya. Or kung may pupuntahan ba kami mamaya. Yung pagkatapos namin mag-fishing for 1 hour, 2 hours, pumunta kami ng Rock and Roll Sushi. Yan. Basta sa isang sushi restaurant. Ito yung itsura sa loob. Tapos yung in-order namin. Sa tingin ko, hindi ko siya naubos eh. Hindi siya ganun. Basta, hindi yung pag kinain mo parang, hindi ganun. Walang wow factor sa lasa niya. Sa itsura, oo, wow. Ganda naman ng presentation, ng itsura. Pero pag kinain mo, okay, it's good. Yan. Sana walang snake. May pampabigat na tayo.